Okay, so nakita natin guys sa 2026. Ito ang number 1 mong titignan na 2025 ngayon. Ang expiration niya is 2026 July katapusan. So next year magpapa-safety tayo ng 2026 ng August. Kasi pag i-advance mo sayang, luging-lugi ka. O, bago na yung gulong natin, papapalit, dalawa yan pinalitan. Yung isa pwede pa nga yun eh. Alright you guys, once again sila kay Jago here, no? Nagbabalik na tayo sa vlog natin. Okay. Baki! Okay, let's go. Unang biyahe natin ngayon. Mula nung annual safety. Ngayon pa lang talaga tayo bibiyahe. Ilang arawan ng ano ko? Adjust ngayon, no? 10 days. 10 days na all. Ay, ang ganda nung andunan. Ang ganda nung ano. Ano ba yung truck nung ano, yung bagong mga Volvo? Saan sa'yo? Ayun nandun. Siguro dapat mo kilala yung may yan pala yung klase ng nakarwas yata, nakarwas, malinis. Yan yung bagong ano. Ayun, tignan mo. Yep. Bako. Ito yung bagong ano ngayon, Volvo. Sana oil Volvo guys, sana oil. Wow. Sana oil ka. Nakarwasan? Natrakwas. Nakatrakwas ang Cordapia. Bagong-bago ang gulong. Grisingan lahat, which is good. Hopefully nagrisingan din nila lahat yan. Natrakwas din nila. Natrakwas din nila? Yes! Hindi pa pwede, hindi pa papalitan dito kasi okay pa gulong dito sa harapan. Sa harapan okay. Ilan? Inspeksyonin mo truck mo, madam. Yes! Buksan mo yan, Han. Buksan mo yan. Yan. Tabuksan natin sa loob. Palit yan sila. Dalawa? Dalawa. Pero yung isa, iyaano ko yun. Pinalitan din ito siguro. Buksan natin. Buksan ko. How much is it now? Han. 10,000? Hindi ko pa alam kasi ano yun pa niya. Tiga, urong ko ata ito. Urong ko, Han. Yeah, you need to urong. Ayaw kasing dumiretso doon. Gawa ng baka mamaya may... Inspeksyonin muna namin ang truck guys. Inspeksyonin muna ni Madam Eileen ang kanyang truck niya. Ayan. Alright, i-on ko lang para mag-activate na yung mga ano niya. Pati yung ano, tignan natin. Patayin natin to para hindi madali yung ano. Ayan. First of all, tignan natin itong ano. Okay, so nakita natin guys sa 2026. Ito ang number 1 mong titignan na 2025 ngayon. Ang expiration niya is 2026 July katapusan. So next year magpapa-safety tayo ng 2026 ng August. Nakita natin August. Yun. Hindi mo pwedeng i-advance. Kasi pag i-advance mo sayang, luging-lugi ka. Lininis nila guys. Pati ano malinis. Nag-change oil din sila. Kailangan pa yata refilan Parang kulang pa. Kaya patakbuhin ko muna. At pagka bukas i-check natin. Nagrising-grising Perfectly greasing. Lahat na all.
Ah, ito parang pinalitan nito, parang bago to. Shock niya. Bagong bago. O, bago na yung gulong natin. Kapapalit, dalawa yan pinalitan. Yung isa pwede pa nga yun eh. O ito, pinalitan. Pwede pa nga yung andoon, pwede pa yung andoon han. Dun sa kabila, kaso nga lang eh, Asan na yung luma? Anong gagawin mo sa luma? nandun pa. Direct-direct nila? Ha? Oo. Nasa akin pa yun, hindi nila alisin yun. Oh. Oh. Ito, Makikita yun. yung ano, napalitan na rin. Oh, nagpa-ano rin tayo kasi nagpa change oil na tayo. Change filter, lahat ng filter. Ayun oh. Pula lahat. Greasing lube. Papakiramdaman natin ang takbo ng Cordapia ngayon. Parang bago ba to pinalitan? Coolant natin, nasa max pa. So far, malalaman pa natin yung presyo guys kung magkano sa after 1 week. Amin natin lahat yan. Ang sarap lang i-maneho. Lambot pa. Ilaw dito. Magana lahat. Bagong baguhan. Magkano na naman yan? Eh talaga. Nakabili ka nga ng property mo at saka RV mo dyan sa pag-owner operator eh. Papaalam muna ako sa mga kids bago tayo guys, nak, bye bye for now. Nel, tulungan mo si mami mo doon. Blessing. Ate Clark, kiss na papa. Tulungan mo si mami mo magabot doon. Bye pa. Come now. Hurry. Oh, yes. Oh. Say bye bye to the camera now, to my friends. Okay. Okay. Start natin. Sabay 1459 ng thriller. Yun. Yan. Si Mrs. nagagawa niyan, kasi kasuhin ko sa likod to. Hindi ako nang bahala dyan. Iabot na yung sinil to. Oh, sige. Huwag mo sa akin yung ano na. Daling ko muna yung anuhan, unahin muna natin dito. Ba't ko nandun? No? Para maipatong na natin lahat.
kababayan. Kailangan mo bababayan. Di lang tama dyan. Oh. Bakali pa rin. Pati tinanggal mo lahat yung mga gamit doon para may lagay na natin dyan. Ayan ang inantay ko ah. Ha? Sa kabila. Ratan na sa biyahe ito guys. Ratan na. Ano yung mga dambing ko? Andun, ayusin muna natin bago natin i-set up yun. Yan. Bigat. Ako nang bahala sa mga ano kuhan, mga damit ko na ilalagay pagka ano.
Importante yung bakal na yan kasi maglalaro tayo ng bakal eh. Kahit na dagdag pabigat sa truck ko yan, hindi ko iniintindi yan. Importante yung exercise kasi nagkakaedad na tayo. Oh, yan Han. Hanga na yung ano, plastic na yun, isa. Ugatan. Ugatan ng braso ng lakay tracker. Naol. Okay. Hanga na. Tulong-tulong tayo. Start odometer 88853 trailer. Date ngayon is 6 no 10. Punta tayo ng Thunder Bay. Ano yun Han? Nakita mo? Plate oh. Tapos yung listahan ko dito Han, sulat ko yung mga ano, tatanungin ko sa kanila kung ano yung ginawa nila para alam ko. So nagpalit ako ng drive tire, steer tire, dalawa. Pero mayroon tayong extra. Lista natin dito. Na ano na rin nila eh. Okay, so today 6/10 2025 annual sick day. Change oil, filter, grease, lube, steer tire. Tapos tanungin ko pa kung ano yung pinalitan nila. Ayan. Tapos alignment. Yan. At least meron akong record. Alamin natin kung ano pa yung pinalitan nila. Makikita sa invoice yan. Oh. Hindi ko pa alam Han. Sabi ko nga sa'yo, hindi ko pa malalaman. Huwag mong isipin yan. Masyado kang worried sa ano eh. Isipin mo yung truck tatakbo na naman ng maayos. Worried ka, don't worry. Okay, so dito tignan natin yung pinakahuli. Titignan natin dito yung pinakahuling papeles. Dapat yung kulay dilaw niya ito. Okay. Ito is inspection date, month 7/25, day of 4, means inspiration date, inspection expiry date, month or day, 31 ng August 2026, or I mean July 2026. Yan. Ito, vehicle owner, TFG Financial. Kasi guys, hindi pa ako nagmamayari to, hindi ko pa nabayaran. Pero pag nabayaran ko, ilalagay na pangalan ko dyan. 1 taon pa. Ayan, ito, okay itong Turk Enterprise, okay. Okay na lahat Han.
Pati papeles, okay ako. Kompleto to, updated ito. Okay. Silagay ko rito. Yan. Sarado na natin. Ano yung mga dalhin ko sa baba? Lahat ng ilaw gumagana. Hanggang sa likod. Yun. Tara, let's. Kiss na kami. Sige. Kiss na ako para swertehin. Kiss na ako para swertehin. Lagi kang suswertehin kapag mabait na mister. Yun yun. Kapag mabait ang mister, swertehin ako. Walang bisyo dapat. Wala naman ito bisyo. Wow. Ingat yan, Han. Sige, pakibalibag mo na lang yan. Kunin ko na yung trailer. Okay. Guys, let's go. 1459 yung ating trailer. Ang daming mga ano ng trailer dito. Ito yata yung mga trailer na binili ng truck sa ano, Horizon. Horizon, nandiyan na, Horizon Trucking. Pinagbibili ng truck o may nakalagay ng truck pero Horizon, pinagbibili nila. Nag-i-expand guys ang torque yumayaman ang torque. Sana pati ano rin yayaman, pati driver nila, owner operator yayaman, hopefully. Ayun, 1459. Naglubat yung sasakyan. Naglubat yung sasakyan? Oo. Wala kang ano dyan, charger? Meron akong booster dito. Ay, booster mo. Tulungan mo muna ako kasi hindi ko maabot yun. Teka. Patayin mo lahat, sarado mo muna lahat, i-sit up mo na. Nalubat patuloy yung ano, kailangan ng bagong ano na. Nalubat yung kotse ni Mami.
Bako ito oh, ano ba? Baba natin. Tag-test. Yon. Lagay natin sa -10. Ayan guys, mag free trip tayo. Ito yung unang biyahe natin guys ha. Fresh from safety. Sabi nga nila, this is a fresh from safety na biyahe. Kaya pagtratin natin to ilalim. Make sure walang problema. Kasi yung truck pulls bagong safety ito. Okay. Yun. Ilaw natin. Tsaka i-check natin yung loob kung malinis ba. Oh, malinis. Right. Oh, full. Alright guys, ayan, let's go. Yes! Ayan yung horizon, no? Horizon. Tag-test. Guys, so paano hanggang sa muli na ipagkikita na thank you for watching, ingat kayo lagi. Retrata na to. Siyempre excited na rin akong magmaneho sa truck natin. Gawa nga ng siyempre bagong safety. Kaya huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Baga sa ano fresh from safety.
Peace up guys. Thank you for watching. Ingat lagi. Lakai Tracker.